Pabor mata kayo bisa nungkuan, maglanda naman ang wala, suksi, tama na suksi. Pabor mata mo suksi na. Kaya na, alita na suksi. Wala sa kanila, yan. Ako sa kanila, hindi ba na okay. Kami naman ako, pa. Hindi ka rin yung magagawin na ito, sa para sa yan, kasi dito, sa kaya ako din sa kaya, hindi na ano susunod. Ilagay ko to sa mag-apart sa opisina to eh. Oo. Ilagay ko na ngayon. Okay. Kasi parang ano to, Saan na siya? sa probinsya ng Ordinance kami na, no? Oo. Para may aatin ba sa kanila na ano yun? Nakita ka naman. Kapal na minubuan sa buwan, ihapon na lang. Yan ako. Kaya mo juga, pwede sa nero eh. Nakabog ko lang yan. Ako ang gana ngayon. Ibalik ko tayo kapag yata. Linaw, maligayo, no? Yung buto na ako ni Bagyo, Davao. Sa buwan ng Baganga na yun, bermain na. Apit na masuk sa lata. Sa may bagyo mga niyan. Mahal to ba sa kanang gilwar niya? Kami nga ba na yung kuan? Coast Guard nga, kuan? Eh, bagyo gilwar na. Hindi mo ripan na bitaw pa sila. Gahap. Kana kayo. Dili ta na magpa-refund nga kanang kuno happy o yung upan bugot kibot-kibot padunggon pa kita. Bisag na to sala, yung sala na sa upan panahon. Oh my G. Sorry gaw na. Halos na mauna siya ang kuan. Saan ang JP? Starlight? Oh, may Starlight. Asa ba na Ibaristo, anak? Yung kita sa Ibaristo ba? Kung sa kanak ang Ibaristo? Ah, wala sa kanon? Dapa sa ron? Musuh berbiyahe. Oh. Apsa na tapong biyahe pa. Grabe. Christmas party nga gabi. Kinsaman. Vince Gabriel, Roman Smooth na Awan na pinto. Nag-usa sila? Nag-usa? Isa mo sila nag-play sa mga squad lagi ako. Nagpa mo rin siya. Piso. Lagi asa mo nila nag-super tayo. Ito sa bang? Wala lagi, unong ka, burot-burot ba? Unong ka dryer. Unong ka washing with dryer. Oo. Ulo ka rice cooker. Ulo ka na. Kaya nagkapon sa hindi. Kung sa balita ng video, ano pa rin kita? Hindi na pa ito. Usos. Kaya rin na. Ha? Kaya rin na. Daw mga kay bonus. Nag-order tayo. Bunot pa ito, bunot. Isa mo gasto mag isang bilyon si Samsung. Pag niyo niya, kaya sa mulan mo lang. Parang yung mula na, parang yun. Sinsa ka Samson? Kaya lang po ba? Vince Gabriel, sa Pagpincho, Kaya para mo po na. Romance Road. Yeah, Ano sa nagkahiya na? Saan ito kaya? Oo. nga. Oh. Ako kasi si Pilito. Kanang iyong kalasdok. Kung sa may kalasdok? Wala. Alay mo muna. Nabibilin po. Ako sikat mo muna nito. Kaya ito rin ito. Okay naman kasi tayo. Okay, sa kaman nila eh. Kaman nila sa doon, may sikuan.